Have you seen many videos on YouTube having a video chapters? Do you know that having a video chapters on our video will benefit our channel? Do you wonder how to do it? Then let me guide you after this intro. So meron po tayong tatlong benepisyo na makukuha dito sa paglalagay ng video chapter sa ating mga video dito sa YouTube. Unang-una po is yung better experience po, ano? So yung mga user po natin, magkakaroon po sila ng magandang experience dito sa ating mga bidyong ina-upload. Kumbaga madali po nilang mahanap yung mga parte ng video na gusto nilang mapanood sa video. Pwede rin silang mabak nila kaagad kung sila lagpas na, mabalikan lang nila kung ano yung part ng video na gusto nila uling panoorin. So sa pamamagitan po niya na masasayahan po at matutuwa ang ating mga viewers ng ating video. Ang pangalawa naman po is itong visibility po no ng ating mga video content sa mga search engine. Kasi yan po talaga sinadya po ng Google at YouTube na magkaroon po ang mga video dito sa YouTube ng ganyang option na pwedeng maglagay ng video chapter. At ang kagandahan nga po niyan is mapapasama po ang ating mga video sa pag-rank ng search engine para ma-recommend po ang ating mga video content sa mga taong naghahanap po ng ganitong topic. Unang topic tungkol sa ating mga video content. Unang keywords na hinahanap po nila sa search engine. So, mas-suggest po tayo ng una kapag meron po tayong ganyang option na video chapter. Sa bawat chapter po niyan is maglalagay ko po ng explanation kung para saan yung chapter na yan. So yan po ay ini-index po ng mga search engine. Ang pangatlo pong benepisyo na makukuha natin para sa akin is ito nga, magkakaroon po tayo ng magandang audience retention. So kasi nga po, pwede nilang balik-balikan agad yung parte na gusto nilang panoorin dun sa parte ng video. Hindi katulad nung wala pong video chapter, kadalasan po 'di ba mag-i-slide tayo ng mouse natin para mahanapin 'yon. Kung meron na po tayong chapter sa bawat video nating ina-upload, mas mapapadali po para sa ating mga viewers na makita kaagad nila yung parte ng video na hinahanap po nila. So, ito po sa computer screen ko po in case na gusto niyo na pong maglagay no kung paano maglagay ng video chapter sa ating mga video content. Una po syempre lalagin po tayo sa YouTube Studio and then pupunta po tayo sa ating content. And then pipindutin po natin yung pinakang pencil ano yung details po para ma-edit natin yung video. So guys, ito pong aking video na to is meron na po akong nailagay dito na chapters kanina lang po no. So bago po tayo maglalagay ng chapters guys, is pupuntahan po muna natin dito sa more option po ng ating video details. Ano po? Hanapin po natin yung automatic chapter. Dapat po naka-check po yan. Kung available po yun, magkakaroon pa ng automatic chapter ang inyong video. So kung wala po naman, pero dapat pa rin po naka-check yan. Kung wala naman po, doon na po tayo magmamanual ng ating chapter dito sa ating video. Let's say ito pong chapter 1, ano, yung chapter no intro ko na 00. So bali ang gagawin nyo lang po dito, ipi-play po natin yung video na yan at hihintayin po natin na matapos yung pinakang intro ko dito. So let's say natapos na po sa time na 0:21. So yan po yung ilalagay natin dito sa 0:21. So, ganun po ulit, kung ano po yung next chapter ng inyong video, ilalagay nyo rin po. Ipi-play nyo rin po dito and then stop nyo. Let's say hanggang 2:22. Ano po dito? So, bali dyan po nagtigil kasi yung aking paliwanag tungkol dito sa pag-create po ng short video gamit ang Filmora. And then, stop po natin yan. And then, titingnan natin yung time. So, ilalagay natin dito yung time dito niya. Yung pinakang oras po dito sa baba. Kung napapansin nyo, ano po? Ito po, oh. Ayan, ilalagay nyo po hanggang sa matapos kayo't makarating sa inyong outro. And then, isi-save po natin yan. Isi-save po natin yan. Remember po, dapat meron po tayong 00 dito sa unahan. Ano po, ganito po sa intro. Kasi kung wala po yan, hindi po lalabas doon sa ating video sa pinakang navigation bar po ng video na yun, sa play. Hindi po lalabas doon yung pinakang chapter. So, papanoorin po natin, pamaliwanag po. Ipi-play ko po itong aking video na to. I-open ko. Ayan.
So, ito po guys yung chapter ng video ko. Ano, kung napapansin niyo po ito, 'di ba, may parang bungi po itong bar na to, no? Ayan, no. So, yan po yung chapter na ginawa ko dito sa video ko. So, ang kagandahan po niya na ganito guys, no. Let's say napanood ko na po itong video, natapos ko. Ako'y viewers lang dito. And then may nalimutan ako dito sa video na to at gusto ko lang siyang panoorin yung part lang na yon. So, ang gagawin ko lang guys, isikip lang yon. So, nandoon na ako sa part na yon. Yan ang kagandahan po doon. Let's say gusto kong bumalik dito sa unahan. Nalimutan ko pala yung part na yon, no? Hindi ko naintindihan. So pwede kong ipindot dito para mabalik agad ako dun sa part na yon. So yan guys ang kagandahan ng meron tayong video chapter sa ating mga video na ina-upload natin dito sa ating channel. Ito po yung sample guys na makikita natin dito yung video chapter na inilagay natin dito sa bar na to. And then makikita rin po natin yan guys dito sa description. Ayan po, kung mapapansin nyo, no, ito pong chapters, tas yung oras po is merong kulay blue. Pwede pong i-click lang yan dyan at doon automatic mapupunta po yung ating pag-play sa video. Pupunta natin doon, automatic po, nandun na siya napupunta. So yan po ang kagandahan yan, mas madali pong makita ng ating mga user ang video part na hinahanap nila lang dito sa video nyo. So sa ganito pong pamamaraan guys is mapapadali para sa ating mga viewers na panoorin yung parte ng video na gusto nilang panoorin dito sa atin. Tulad ng sa akin po is tutorial, so kadalasan po talaga may nakakalimutan. Pamagitan po ng ganitong chapter, madali nilang balikan yung parte ng aking video na hinalimutan nila. So, ito po guys, kung napapansin nyo, ito po yung may 00, di ba, sa intro. Yan po guys, pagka wala po tayo dito sa unahan po na to, no? Wala tayong inalagay guys dyan. Ang epekto po niyan dun sa bar, isi-save ko po para mas paliwanag. And then, i-play po natin yan. Kasi po, hindi po lalabas yung chapter plus sa navigation play nitong video na to. Ayan, kung napapansin nyo guys, no, wala. So, para kayo makapag-forward dyan guys, isang gagawin nyo, pupunta kayo sa description. So, pipindutin nyo sa description, matik mapupunta yun doon. So, para guys na makita ni dito, sa ibabaw nitong navigation nito ng pag-play, ano po, is dapat po talaga, meron tayo dito sa details na start. Na yun po yung 00. So, dapat po nandiyan yan, and then i-save ko po, and balikan po natin yung video. I-refresh ko na lang para makita natin kung bumalik na ba yung chapter bar dito sa aking video na ito. So, ayan po, kung mapapansin nyo guys, no, andyan dyan na yung parang may guhit na yan, no, yung parang bungi. So, yan guys yung chapter ng video ko na create ko dito sa description. So guys, ganyan lamang po kadali ang pag-create ng chapter para dito sa ating mga video. I hope na natulungan po kayo nitong aking tutorial ngayong araw na to. And kung kayo po ay may katanungan o meron po kayong request na tutorial, huwag pong magdalawang isip. Mag-comment lang po kayo dito sa baba nitong aking video na to. Mag-comment lang po kayo at sabihin nyo po kung ano yung inyong katanungan. Gustong gusto ko po na mabasa at makita kung ano yung inyong mga komento. Ako po ay nagbabasa niyan talaga. So guys, this is how they add a video chapter on their YouTube video. In case you are new here on my channel, please don't forget to subscribe, like, and ring the bell so you can get a notification every time I upload a new video on my channel. Thank you for watching.